Alam mo, magre-record na si Ganda ng kanyang first album. Kanta ka. Story of my life. Uulitin po yung mga salita ko ha. Dino. Dino. Kit. Kit. Analin. Anayin. Moko. Anayin mo ko. Maan. Maan. Tot. Maantot. Doktora! Ano niya ang ginaw na dito? Grabe naman ang face. Oh, bakit? Ano ka mag-asikaso kayo ni Papa? Para saan? Hindi lang halata, pero nagkakaedad na kayo, di ba? Siyempre, ano, bakit? Magpapaano tayo, hearing test. Magpapa-check up tayo ng pandinig. Ako, sure ako, medyo ikaw okay pa. Oo. Si Papa, ang may pinakakailangan nito. Pero ngayon, nag-decide ako na tayo lahat. Tayo lahat na. Oo, para malaman din. Para maklaro. Kasi ikaw minsan, pagdating sa ibang bagay, hindi mo agad naririnig. Pero pagdating sa pera, dun ka talaga. Matalas. Oo. So ipapacheck natin. Baka mamaya nagpapanggap ka lang eh. Kapag... o sige na, mag-ano na kayo. Ang mission natin ngayon ay ipacheck ang pandinig ni Papa. Bakit kailangan niya? Ay, kasi nasa hina ng pandinig niya. Minsan namamali na yung tindido niya, napipikon agad siya. Itatalo kayo. Hindi, nagtatalo sila. kadalasan nilalayasan ko siya. Dito na tayo. Ano pong tawag sa gagawin niyo, ma'am? Otoscopy po. Medyo may earwax po ito. Anong earwax? Impacted? Opo, hindi naman siya totally matigas. Pero I suggest pa-clean. Medyo ano po kasi, medyo nabablock po yung kanal. Yung linis ka ng linis, cause yun ng lalong papasok. Oo. Yes. So next time, clean towel na lang. Oo, ako, minsan yung party Clean ko towel. dito. Oo, ako, minsan yung party Clean ko towel. dito. Gaganin ko lang dito, pero wala akong gagawin sa loob. So automatic po siya natatanggal. Yes. Naunawaan ko yan. What's the next step? So, i-test po natin si Dad. Ingat po. Malinaw po mata kay sa tenga. Bali, ite-test po natin yung hearing level ni Daddy. So, susuotan ko po siya ng headphones. Okay. And then, the instruction po is, Daddy, pag meron pong narinig, malakas man or mahina, toot, beep, basta every time na tumunog po, pindot. Lalagyan na siya ng headset. Yung mic mo nasaan? Kakanta pala. Pipindutin mo yan kapag alam mo na yung sagot sa itatanong, ha? Tingnan mo yung asawa mo. Kansa? Parang kakanta mo. Para magre-record siya ng Hindi ba ito? Itatry po natin siyang e-speech test. Hi, naririnig po ako? So ngayon po, ang gagawin po natin is magsa-speech test po tayo. Halimbawa po, sinabi ko, buhay. Uulitin niyo po yung salitang buhay. O, ready na po? Okay, pakiulit po yung salitang bahay. Bahay. Langit. Langit. Aso. Aso. Doble. 5. Singko. Kalye. Araw. Araw. Pakiulit po ulit ha. Opo. Manok. Manok. Sabong. Sabong. Pera. Pera. Tae. Tae. Natatawa si tatay. Kati. Ati. Bilat. Mirat. Ko. Cook. Fuki ko. Kogi ko. Namagana. Nawagana. Maantot. Naantok. Fuki ko. Kulik ko. Tatay, rinig na po. Very good. Okay na po yan? Opo. Bali ngayon, ipa-plot ko po sa system yung bago niyang test para Okay. ma-compare po natin. Ha? Na? Kamusta naman yung test na ginawa sa'yo? Okay naman. Okay naman. You feel special naman. Special. You feel. You feel special? Hindi, tingin mo naman special ka. Ano ito sa inyo ang galing? Opo, demo. Demo to. Trial po. Demo. Ipapatry po natin. Tingnan. Para pag in-explain ko po, maintindihan niya. Hello po. Kamusta po? Okay lang. Naririnig po ako. narinig. Kahit ganitong level po ng boses. Okay. Oh. Sino pong pinaka-pogi sa lahat? Sino po ang pinakamaganda? Ito. Shit! Ito naman si Mr.
Rinig na rin, ha? Opo. Pagkina po, pabulong na to. Pwede na pong bulungan, mami. Hindi ka na mahihirapan. Hindi. Ano yung nakapattern po yan dun sa restaurant? Yes, bali. Oh, ang galing. Pakita mo, Miss Nika. Ang galing. So, ito pong hearing na sample na to, na-adjust po to based sa Yes. Nakikita mo ba? Nakakita ko. yung mata, walang problema. Malinaw nga mata rin sa tenga. Gray. Ito po yung old. Ito pong may kulay. Ito po yung test ngayon. So, mas humina yung naririnig po natin. Ito po, yung sa inis. Ayan, katulad si Mami. Pag si Mami po ang nagsasalita, hindi masyadong maliwanag. Hindi masyadong naririnig. Kasi po, yung boses po ng babae, Nalakas. matinis. Matinis. Opo, high pitch. Boses mo pa naman, ma. Sobrang taas. Di ba ang taas ng boses mo? Oh. Ayan. Unlike po kapag sa lalaki po kasi, since mas mababa po yung tono, mas madali po niyang maintindihan. Pero, hindi ko sinasabing yun yung dahilan ni Papa. Pwedeng ayaw ka lang na talagang intindihin. Nag-aaway. Oh, ayaw ka lang talagang, ayaw kong pakinggan to. Ganon. Try mo nga, mababang tono. Naiintindihan mo kami? Oo naman. Grabe. Malakas yun. Ay, nagano. Paano ako? Pag kinakausap niyo po siya, pag mahina ang boses niyo, galit. Pag malakas ang boses niyo, galit pa rin. Oo. Kasi po sinisigawan. Ngayon, hindi na. Tsaka ang lakas ng boses Feeling niya. ko, ma, magkakatotoo yung hula. Hindi, ang lakas ng boses niya, Dok. Anong hula? Ang lakas. Feeling ko totoo yung hula ni Nikki. Na ano? Kasi 'di ba sabi niya this year bubuntis ka ulit. Hindi kasi 'di ba makakarinig na siya ng maayos. So madidistinguish na niya yung madidistinguish niya na Natatawa yung si Daddy, alam na niya. madidistinguish ni Papa yung tono mo na malambing ka na ganyan. So pag malambing ka na, doon na kayo ulit. Ma! Huwag ng TV kaysa Ma! umakit sa taas. Gago ka. O ngayon mga kabagang, ikaw na, it's your moment to shine. Ha? Ikaw naman ang gagawa ng hearing test. Pero para mas bagay sa yung hearing sa court. Tama. Alam mo, bilib ako dito kasi kahit nasa ang lugar kami, di ba, nagbablog kami kung saan saan. Napipick up niya ako nang hindi ko inuulit. Maganda ang understanding. Malinaw pa. Oo, hindi lang nakapag-grade to pero magalang po Putang ina. adult. Ano grade 3? Nadaan sa grade 2 muna, di ba? Oo. Naka-grade 3 nga ako eh. Oo, hindi marunong. Tanga-tanga yun. Baka po kasi, Mami dati, accelerated kayo. So, na-skip niyo po yung grade. Tapos grade 3 na po kayo agad. Oo, di ba? Medyo, hindi ko lang ginagamit. So mag-ano ka rin, hearing test. Ay, screening. Yung ganun. Basta i-check kung ano yung level of pandinig mo. O, suotin mo na yan. Yung ganyan. Yes po. Hello, Para rin po Ma. kayo magre-recording. Wala ma. Na-practice niyo po ba Ano yun? yun? Nung kumanta po kayo with Jose Marichan? Wala naman akong ganyan. Alam mo, ito na yung matutupad na yung singing career mo. Dali, suotin mo na po yan. Magre-record na si Ganda ng kanyang first album. Mga singer, ganito. Mami, pindot po kapag meron pong tumunog, kahit malakas po or mahina. Magiging ano ka na, recording artist. Dali, dali. Tanga! Ma, dali na. Alam niyo na yung gagawin. Story of my life. Hindi mo yung itsura niya. Hindi po. Naririnig niyo po ako? Uulitin po yung mga salita po ha. Opo. Bahay, Bahay. doble, Doble. araw, Araw. sina, Sina. sal. Ba't ayaw niyo pong sabihin, Mami? Di niyo naririnig? Yung huli. Sinal, Sinag. sal, Sinagsal. Sinalsal. Ina mo, buso. Visit ka. dino, Dino. kit, Kit. dinokit, Dinokit. analin, Anayin. Analin. Anayin. moko, Moko. Anayin mo ko. Anong anahin? Naging anay ka, gano'n? analin, Analin. moko, Moko. Analin mo ko. Ano yung analin mo ko? vina, Bina. ti. Binati. Ina mo, buso. Visit ka. Lili, Li. lili, Li. bogan, Libugan. Makinig ka dyan kay doktor. Kamakinig dyan, doktor. Visit
ka. Salitaan mo na. Kinang. Kinang. Kang. Kang. Dino. Dino. Kot. Kot. Dinokot. Dinokot. Fina. Dina. Sok. Dinasok. Fi- Pinasok. Doktora, huwag mo pakinggan niya. Ang ginaw na dito. Lucky. Lucky. Ti. Ti. Lucky ti. Mukha bunso si Doktora. Ano mo dyan? Bravo ka. Testing lang po kung naririnig nyo ng maayos. Opo. Ay, opo. O, sige po. Maliwanag po. Maliwanag. Okay. Ang ginaw na dito. Explain ko po dito sa labas yung level nung tenga. Ano, maantot? Tado ka pati si Doktora, ginagawa mo. Bravo ka. At least po naririnig nyo maliwanag. Apo. Ang ginaw na. Kaya pala nakaganong ka. Actually, kay Mami, hindi na po siya normal. Wala na siya sa normal level. Pero, Mami, common. Common at your age. Na talagang hihina yung pandinig. Kasi it's part of aging. Siguro mga 10 years pa. Yes. Mga 10 years pa baka Edad na nga. magreklamo ka na. Pag nanonood kami ng TV, siyempre hindi niya naiintindihan. I-explain ko pa sa kanya. Kaya minsan di ko na naiintindihan pinapanood ko kasi ini-explain ko sa kanya yung... Lumilipat na yung ano. Oo, siyempre kailangan malaman niya. Nanonood kami. At least nalaman niya. Ikaw na nga lang din yung hindi Sana mo, ano nakaintindi. kaya na? Talagang hindi pwedeng, okay na, tapos na yung content eh, okay na to. Diba?